birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, taka lang. Sandali. Ay, ipan mo ang kandila mo, ha? Sandali lang. Wala kang ano eh. Teka lang, be. Kuya, sandali lang, hindi kita. Yan, yan, dyan. Hindi, urok ka ng konti. Hindi, urok kang konti. Yan, yan. Kaya tayo, kain na! Kain na lang. Kain na lang, tara! Wala akong bigat, Ano, wala kayo matira? Camera niya eh. Wala yan. Uy, sarap nito! Ito. Ano ba to? Ha? Fruit salad! Sarap to, no? Oh, tapos, ito ang tawag ito. Tuna. Ito, bake ni Abby. Ayan, bake ni Abby yan. Ano gusto mo? King. Oo nga. Ayan, o. Kahapon pa niya yan pinag-iisipan yung ate mo kung anong gagawin yan. Naka-vlog yan ka mo. Naka-vlog yan. Nag-vlog yan. Yung celebration niya kasama sa vlog. Okay na to? Ayan. Okay. Ano pa po? Ayan. Oh, kain na. Kain na! Hello. Kaya si Kuya Reynolds. Kuya! Lumabas na, kumain na. Awag Ay, ka! kain na dito. Oh, meron na. Dito ako. Ayan. Ito. Si Kuya, sabi mo ikaw. Ayan, Dito ako. Kumain ka muna marami ito. Ano pa bilalagyan natin? Dito ako. Ayan. Naka-vlog ka tol, naka-vlog. Ayan. Ay, tata, matapang gawin juice mo. Matabang daw yung juice. Diba? Diba? Oo. Tingnan mo yung mga bata. Hindi ka bigyan dito ng... Uy, baka naman. Huwag ka lang maingay.
Maraming salamat po at umabot po kayo dito sa dulo ng aming video. At kami pinagpapasalamat sa mga nanonood at sa mga subscribe po sa aming channel, NF Aqua Official. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga bagong i-upload na video. Thank you and God bless po. Bye!